Kaya pingin barya. Wala. Pangkain lang po. Ito. Kahit yung ano na lang po. May nahulog pang piso, akin na lang yung kaya. Tarantado ka! Alright, dito na kami sa Callao Cave. Sobrang late na kami. Supposedly, dapat magpo-falls pa kami. Pero, na-stuck nga kami ng traffic kanina 5 hours. So, kalahati ng araw namin, nasira na. Talaga nilagyan pa yung number ng ano, bawat hakbang dito. Just in case hindi ka daw Kens marunong magbilang. Okay sir, so sabi ko po kanina sa baba, dito natin matagpuan ang first natural skylight in the second chamber po. So yung mass po dito every first Saturday of the month, 8:30 AM po nagsisimula. Kaya natawag po itong jungle dahil dito natin matagpuan yung iba't ibang halaman na bubuhay. Hindi po yan man-made. Kusang tumubo po yan. So nature po siya. Okay? So the third na... Nice. Last one po. Kohorek ko lang yung sarili ko. 378 caves lang dito sa lugar na to ang nakuha. Okay, so... Hindi ba yan? Oo! Hindi naman. So, 1, 2, 3. Sa dami natin, hindi tayo kaya accommodate. Nabigla na naman sila. Umira na naman katakawang ko. So fishing port na tayo dyan. Talagang fishing port, no? Diretso ng... Ano yun? Anong pangalan ng island yun? Palaui. Lighthouse and Palaui Island. Malinis yung port nila. Paano? Kukunti tao dito. Game! Game! May kayo nun dyan. Nagvi-video ako! Habang pinipicture mo sila. 2, 3. Kaway po tayo, kaway! Nakalis na yung dalawang bangka namin na kasama. Kami nag-aantay na lang dito kasi wala daw gas yung bangka namin. Oh, you know, may nagsasnorkeling dun, no? Are you having fun, guys? Yes! Ang saya-saya. Nasaan na kaya si Kuya? Nagmamadali pa naman din kami. Hindi kaya iniwan na rin tayo ni Kuya. Grabe, ang tagal ni Kuya. Nawala yung hype ko eh. Sana ibang bangka na lang muna ginamit. Hype na lang, hindi na hype. It's a matter of urgency. Kaya na. Galing pa tayong Petron kasi. Eh yung Petron, doon! Wala na Kuya, ano na, nawala na yung hype namin. May alak ka dyan, magiging okay pa kami. Ang pangalan ng bangka na to? Jeremy! Jeremy! Na-delay! Walang gasolina! Are you having fun, Kuya? Oy, maniwala kayo at hindi. May mga angelfish dito, kahit black sand. Totoo to, totoo. Kanina ang dami. So, may isang oras pa tayong biyahe papunta sa kabilang side sa may lighthouse. Dito siya, sa kabilang side nun. Tapos after nun, island hopping at ang Unip Beach. Hindi ko lagi natatanda yung mga pangalan. Ayan sila oh. Tumauna rin tayo. Walang mauuna, kundi kami lang. Parang Jurassic Park yun ah. Itong Palaui Island, parang Batanes din yan.
prone to typhoons. Shit, this looks so unreal. Imagine no one lives here. Next stop, lighthouse muna tayo. Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag nyo na antayin mga tropa nyong drawing. Pwede kayo sumama ka hibernation. Ano, are you having fun, guys? Ayan na. Aakyatin natin yan sa lighthouse. Kuha tayo konting drone shots. Makita natin kakaibang view. Ayun po, no? Binabantayan yung isla natin para hindi manahaw ng ibang bansa. Ito ano to eh. Ayaw magbanggit ng bansa, pero ano to eh. As usual, kahit saan ka pumunta ng Pilipinas, souvenirs, tindahan. Tumuna tayo lahat. Share muna kayo, tapos magpapabriefing bago tayo makyat. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Kami po ang guide ninyo. Salvador Acevedo at yung mga kasama. Ako din po si Alwin Acevedo. Morning po, I can share ko po. Morning, Balolo, sir, ma'am. Good morning po. Ang dami niyo pa pala. Magandang umaga po ako po si Rasi. Magandang umaga po. So ito po yung map ng Palaui Island, nasa protected area land. So sabihin, bawal po mangolekta ng corals, plant, and wild animals dito. So yung nag-taping ng survivor. Naintindihan mo, sir? Game. Ah, by 4 ba? By 4? Siya. Happy muna. Kaway! Daming nautulog ko. Nasaan yung guide ko? Mabilis ako mapagod. Lapit na tayo, kuya. Sobrang ganda dito. Isa na naman sa sulit na pinuntahan. I've never been in Batanes, but they said it looks similar. Look at those wings. Una na ako. Mag-isa na ako dito. Bagal nila eh. Picturean nyo naman yung mga tour guide. Papakahirap sila eh. Hindi nawawala sa Pilipino yung picture. Ano? Dikit. Close, compress pala. Bang angle ba yan? Tagal ko, inisip ko na sasabihin ko. So yun no, this is Palaui Island. Dito ginanap ang Survivor. Ayan pala mga kasama namin. I missed you guys.
So, yun na yun. Yun na ang Palaui Island. Malaki pa siya, part lang tong lighthouse na nakita natin. Pero pagod na tayo at gutom na tayo. So, next na pupuntahan natin ay, anong pangalan? Angunib? Angib Beach, sir. Ah? Angib Beach. Angib? Oo, sir. Next, Angib Beach and Crocodile Island. Bern, ano ba? Ang tagal mo! Aba! Aba!